Hi mga kalile, this is Islandsky Vlog, ang Bicolanang Oragon. Mga kalilin, tara, samahan nyo ko, pupunta po tayo sa grocery ngayon. Kasi po, mamimili tayo ng mga ingredient na gagamitin ko sa pagluto. Not pagluto. Ang gagawin ko po ngayon ay ang achara papaya, or in English is appetizer. So mga kanilim, tara, let's see you later in the grocery. Mwah! Ayan mga kanilim, nandito na ako sa grocery. Napakadaming tao. Punta po tayo dun sa may vegetables area. Ayan mga kanilim, nandito ako sa vegetables area. Ayan, kuha tayo ng papaya. Ayan na, napakadaming tao dito. Ayan, kuha ko ng papaya. Then of course, ng sili. Ayan na mga kanilin yung lahat ng sangkap na ating gagamitin sa paggawa ng papaya achar. Ayan mga kanilin yung ating papaya. Ayan. So gagamit tayo ng sugar. Ayan yung sugar natin. Yung ating garlic, onion, of course yung ginger. Din yung ating green chili. Din yung ating carrot. Din mga kanilin gagamitin tayo ng Del Monte. Ayan. Sliced pineapple. Ayan. Del Monte Bekemen. And then, gagamit tayo ng raisins or pasas. Ayan. And then, mga kanili, meron din tayo ditong salt. Of course, yung ating vinegar. Ayan. So, mga kanili, kung gusto nyong malaman kung paano ko siya gagawin, just keep on watching. Ayan na mga kanili, yung ating papaya. So, ngayon, ang gagawin ko ay iwain muna natin. Ayan mga kanilin, wala siyang buto. Wala siyang buto mga kanilin. Ayan na yung ating papaya. So ngayon ang gagawin ko, ay gagamitin ko pala ito. Ayan, yung takip ng panta. Ayan ito mga kanilin ang gagawin ko. Ayan. Ayan siya mga kanilin. No? Ayan na mga kanilin. Don't worry mga kanilin, nagugas pa ako ng kamay. Malinis po yung aking kamay. Ayan po. Alam niyo mga kanilin, kaya ito yung ginagamit ko kasi ito yung kinalakihan ko sa probinsya sa amin sa Bicol. Ito yung ginagamit namin kapag nagawa yung nanay ko na achara. Ito yung ginagawa namin. Ayan na siya. Ayan mga kanilin, natapos ko na po yung isa. Ito na po siya. Oh. Ayan. Ito na po tayo sa pangalawa. Ayan. Ayan siya. Alam mo mga kalinggo, chika muna tayo kunti habang
kikid ako nito. Mostly, ginagawa namin to doon sa Bicol kapag may kasalan. Ito. Ayan. Ayan na mga kalin, natapos na yung pangalawa. Ayan na. Ayan na siya. Ayan, doon tayo sa pangatlo. Ayan. Ayan na mga kalin, natapos ko na yung pangatlo. So, ito na yung ating pang last. Ayan na mga kalilin yung ating papaya. Ayan, na kadkad ko na siya mga kalilin. Ayan na po siya. So, ang susunod po natin gagawin mga kalilin ay lalagyan ko po siya ng salt. Ayan, salt. Ayan mga kalilin, lagyan natin ng salt. Then, lalagyan po natin siya ng water. Ayan ang mga kalilin, nalagyan natin siya ng salt. Then ngayon, nalagyan ko po siya ng water. Ayan. Kasi mga kalilin, hugasan po natin siya. Ayan. Pipigain po natin ng ganyan. Then, alay natin ng water. Ayan. Pigain natin mga kalilin. Three times po natin siyang huhugasan ng tubig. Ayan na mga kanilin na piga na natin siya. So ngayon mga kanilin, ang sunod na gagawin ko ay gagamit po tayo ng, ayan, tela. Don't worry mga kanilin at malinis po ito. So ngayon, ilagay ko siya dito mga kanilin, ganyan. Kasi po, pipigaan po natin siya. Ayan. Pigaan ko siya mga kanilin, ayan. Lagay natin dito. Ayan. Lagay uli natin.
Ang pitigaan ko pa. Ayan mga kalinin. Lagay natin uli kasi 3 times po natin siyang huhugasan. Ayan. So, lagyan na rin uli ng tubig. Lagay ko ulit. Lagyan ko ulit ng tubig mga kanilin. Ayan. Lagay ko siya ulit dito sa tela. Ayan. Ayan mga kanilin, bibigaan po natin. Ito na siya. Ayan na siya mga kanilin. Ayan. Napigaan ko na po siya ng 3 beses. Ayan. Naugasan ko na ng tubig 3 beses. Ayan na siya. So ngayon mga kanilin, ang sunod natin gagawin. Tayo ay maghihiwa na ng ating mga gulay. Ayan mga kanilin. Hiwain na po natin yung ating mga gulay. Ayan. Yung ating green chili. Ayan. Hiwain na natin siya ng mga pahaba. Ayan mga kanilin. Ganito siya. Hiwain ko siya ng mga pahaba. Of course, mga kalinlin, i-remove natin yung mga buto ng sili. Ayan. Tatanggalin natin siya. Ayan. Ayan na mga kalinlin yung ating green chili. So, ang gagawin natin ay isi-set aside ko muna po. Ayan. Ilagay ko muna dito sa ating platito. Then, mga kalinlin, lagyan ko po siya ng water. Kasi, tatanggalin po natin yung seeds ng sili. Ayan, yung mga seeds niya. Ayan. Tatanggalin po natin siya. Ayan, iset aside ko muna po. Lang natin. Then, mga kalin, ang sunod natin gagawin ay babalatan natin yung ating carrot. Ayan. Ayan na siya mga kalin.
Ayan mga kanilin. Iwanan natin yung ating carrot. Ayan. Ang gagawin po natin ay mga pahaba mga kanilin, ganyan. Ayan po pahaba. Ayan mga kanilin. So, sunod mga kanilin yung ating ginger. Ayan. So, iwain ko rin siya ng haba. Ayan mga kanilin. Ayan po. Then mga kanin, ang sunod natin hiwain ay ating onion. Ayan. Hihiwain siya natin mga kanilin ng round. Ayan. Round siya mga kanilin. Ayan. Ayan na mga kanilin, no? Set aside natin. Then mga kanilin, ang sunod nating
haluin ang ating garlic. Ayan. Ayan na mga kalinlin yung ating garlic. So, ang gagawin ko ay, gagantuin ko na lang para mabilis. Para mabilis siya mga kalinlin. Ayan. Ganun lang natin. Ayan na lahat mga kanlin. Nahiwa na natin lahat ng gulay. So ngayon mga kanlin, ang susunod natin gagawin ay iboboil na po natin yung ating vinegar o ang suka mga kanlin. Then, saka natin siya titimplahan. Ayan mga kanlin, ang gagawin natin ngayon ay ilalagay na natin yung ating, ayan, dato puti, vinegar. Ayan. Ayan mga kanilin, hintayin natin siyang kumulo. Ilalagay ko na mga kanilin yung ating 2 tablespoon of sugar. Ayan, ilagay na natin. Then, lagyan din natin siya ng salt. Ayan mga yung ating salt. Then, of course, lalagyan din po natin siya ng, ayan, ground black pepper. Ayan, yung ating paminta. So, yan mga kanilin. Hintayin natin siyang kumulo. Ayan mga kanilin, kumukulo na po yung ating vinegar. So ngayon, titikman natin kung anong lasa niya. Okay na siya mga kanilin. So ngayon, ang sunod natin gagawin, patayin natin yung kalan. Ayan mga kanilin, yung ating vinegar. So ilalagay ko na siya dito. Ayan. So ngayon mga kanilin, ilalagay na po natin yung ating, ayan, yung ating atsara papaya. Ayan. Lagyan na natin siya. Ayan. Then, nalagay na rin po natin yung ating carrot. Ayan. Then, yung ating ginger. Ayan. Of course, yung ating garlic. Then, yung ating onion. Ayan. Then, mga kanilin, lagay na rin po natin yung ating, ayan,
ating green chili. Ayan. Haluin natin mga kalinling. Haluin na natin. Then mga kalinling, ilalagay na po natin yung ating, ayan, sliced pineapple. Buksan lang natin. Then mga kalinling, i-remove natin yung kanyang sabaw. Kailangan lang natin yung pineapple. Ayan. So, ayan mga kanin, lagay ko na po yung ating sliced pineapple. Ayan. So, ngayon, haluin na natin mga kalingki. Ayan. Then mga kanilin, of course, lalagyan po natin siya ng raisins. Ayan. Ayan mga kanilin, para lalong masarap. Ayan. Lagyan natin siya. Ayan, haluin natin. Ayan na mga kalinlin yung ating finished product na achara appetizer. Ayan na mga kalinlin. Ayan mga kalinlin yung ating finished product na achara, papaya, or appetizer mga kalinlin. Kung nagustuhan nyo yung aking pagkagawa, huwag nyo pong kalimutang i-like, share, comment, click down bell notification below para lagi kayong updated sa aking mga videos. Mga kalinlin, thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!